Yes, ang naton na nunumduman sigurado ito may Calvary Hill. Kaya mo man ito, ang pagtawagin nga Calvary Hill, nagsasakripisyo kira, baga, pagpakita itong kung ano ang binbubuhatan una, bagay sasaurog lagi hapon. Sir, may mga kalsada po ba kita na i-close or something baga iibahon itong ruta? Waray. Kay pasabol man ito ya. Hap sa yun na nato ang pamarking. Para di riliwat nakakaulang. So sir, itong regarding itong aton trapiko kay syempre may mga ibang tikang ibang mga lugar napakalitakluban na nasa kahining ng mga bukid may mga ano po sir itong big area itong baga tataga niyo hindamong atong mga office or atong mga enforcement itong mga area din actually Tacloban nga posible na mas duruda mo ito baga kinanglanon nga enforcement dito. Inin ko ang damo man latida ini man Calvary Hill pero siguruhon na ito nga possible. Tama na mga ada may highway tungod ito nalatula kumbaga ay pa nga ibang lugar baga diri man gud damo. Nanaalaw na makita yung parking ditong ligid aligid. Nga kaduha ito nga adlaw baga minus man itong kuan ito. Minus in nabiyahe. So sir, ano pa ito baga pahimot mo niya itong mga publiko, labi na't makamubo natin nga nabiyahiyan kaya syempre baga makatulkatol pa nila sir, kaya baga kulang hin parking area sa Tacloban. So in iyo buhatan sir, ano po ito iyo baga pahimot mo na era? Kung baga mabisita era mga simpuman, mga arampuan nga lugar. Itong actually dirigad na tumiko itong baga nagbabantay o nagsisiktor itong mga karatuan labi na mga kanta o Calvary pati manggap itong PNP Tacloban. Kaya manggap itong mga personnel nga di-deploy ito para siguruhon liwat ang peace and order. Kami ang kalsada pinanglahan passable nga ang pamarking diri magsako kay siyempre para makita nga tanan niya na, halos nga tanan, kanya-kanya na tarasyan. Labi na kayo ito na panahon, mapasok, di ba? So, nga na hapit ito, magdadaran mga tarasyan. So, andam na namon nga, kunahain ito ni Rami Maugusang, pamarking, para dilawat naka, balaong itong dalagat traffic. So, expected ka sir, nga talagang damong kapit mapakalitakloban this coming week na? Ito na ito siyempre, itong siring kanimo ganina, ang naton may himo, may bubulik, pati itong mga ikadto itong mga Calvary Hill, mga high-kunhain pa ito. So, amo na ito namon, kay more on traffic management na naton proyekto. So far sir, baga kung basin pa man babaliktan nato dito baga nakalabay nga tuig sa same lagi itong mga strategies na bubuhatong gapmi ba this year? Amo lagi hapon kay siring pa baga wala man babalik-balik man na ito. Kung ano ang buhat namon una, amo lagi pa namon bubuhaton na. Kaya nakita namon ma-effective man ngan wala man damo nga problema. Ayun. So sir, bangin may panawagan ka naman atong mga kabumbuyan nga namamati nga nakikita regarding itong baga magiging kamutangan itong atong trapiko yan ang tiarabot nga Holy Week labi na kay simpuman damot mga arampuan nga pwede posible nga kadito na itong mga kabumbog wide sir. Yes, inin para on behalf of Tumeco itong parte naman ini nga motorista kumbaga ang tumira itong mga lugar nga karatuan yan ang Semana Santa sabi na itong napiringiran na nagtakaha so pagpuan na hira makikupira lang kung ano ang papatuman namon nga parking area kung hainan pag-agi para di riliwat kay nagkakabalaw ng traffic di kay kanya-kanya hindi starte kung hainan bakante nasuksok. So ito, ana mo na ginaaro nga, mag-cooperate sila kung ano ang papatuman ng Tumeco nga, parking and traffic, balaw. Ayun. So talagang kinanglarang sumunod talaga. Ito na itong mga kabumbo regarding ito naging patuman ito na ato ay nabuhatan. Of course, damo nga salamat sir, ginhatag nga oras sa Bumulit Tacloban, kasumpay naman,
ito na paglaro ito na baga mga preparasyon iton iyabuhatan regarding iton ti arabot nga Holy Week. Damo nga salamat sir.